So hello guys. So magandang araw sa inyong lahat. Ngayon gagawa kami ni Kuya Jason ng bubo. So ganito yung process ng paggawa ng bubo. So samahan nyo kami hanggang mabuo natin to. So thank you guys. So at dito nga ginugupitan ni Kuya Jason yung bawat sukat, yung pinaka base niya, yung bawat magkabilang gilid. So meron kaming sukatan dyan, yung kawayan at yung ginagamit namin na pangsukat para hindi na magsukat-sukat pa ng metro o kung ano pa. So samahan nyo kami hanggang huli. Thank you guys. At ito nga guys, may finished product na kami ditong isa. So ganyan itsura ng bubo. Nakita niyo naman na yan kapag kumukuha kami ng isda dun sa lake. So ganyan yung pinaka itsura niya. Ito yung top base niya, tsaka yung lower base syempre sa baba, yung magkabilang side. So bali 4 na peraso lang yung bubo na yan. So ito dito nga ay parang tinatahi na namin ni Kuya Jason yung bawat gilid. Yan, so kinakabit dinidikit-dikit na. Son, ilang pirasong magagawa dyan? 12 kaya 13. Ilang rolyo yan? Isa lang, 30 meters. 30 meters. So yun guys, ito yung paggawa ng bubo. Nakita nyo naman yung pagsukat, pagputol kanina. So ito, nilalak na siya. Yung ganyan. Yan na yung pinaka pantali niya, panlock dyan sa ano, yung pinaka base tsaka yung body. Ayan. May nagtatanong pala sa akin, yun yung isa kong kaibigan. Sabi niya, ano daw pinapain namin dito sa bubo? So, wala po kaming pinapain doon, wala kaming pangpakain sa isda para pumasok. Talagang nilalagay lang po namin yun doon sa kung saan sa pwesto ng lake. Tapos, babalikan namin siya siguro mga 4-5 hours. Tapos, yun na, nasa loob ng isda. Parang titsempohan mo yung pagdadaanan lang nila. So, yun. Wala talaga kaming nilalagay na pain. Kundi, pinupwesto lang namin. Yan. Kailangan mas maganda kapag uminit tapos biglang umulan, mas madaming huli. Pero pag panay ulan naman, mahina. Pag puro init naman, mahina din. Pero minsan, medyo maganda yung mainit-init kasi sumisiksik sila dun sa may mga gilid-gilid na mga water lily o damo. So yun, sa nagtatanong Mike, yun lang, wala talagang pain yun. Thank you. At ayun na nga guys, natapos na namin yung bubo. So ngayon ang gagawin is pipinturahan siya. Tapos pagkatapos papatuyuin. Tapos diretso tong ilalagay dun sa lake. Ipupwesto namin kung saan maganda. Wish lang sana makahuli ng madami. So ayun guys, ito na yung final bubo namin. Yung bago, 10 piraso. Alig ko. Lalagyan na namin. Sana makahuli ng madami. Sila kay Jason, lalagay na sa bangka yung bubo. Yan, tapos pwesto na nila yan. Siya na si kay Jason. Yan doon si kay Jason. Pupwesto na siya ng bubo. Ay, sorry lang. Ayun guys, ito yung pinaglalagyan ng mga bubo namin. So pinalit dito yung ibang bago, in alternate.
Tapos yung doon sa bangka, ililipat ng pwesto yung mga luma. Ayun, tapos na sila kaya Jason. Pabalik na yan sila. So yun guys, check natin bukas kung may mahuhuli ng madami yung bago natin bubo. Siyempre mas madami kasi madadagdagan na yung bubo natin. So yun. Kita kits. Sayonara. Bye bye.